Ligo ka? Labay ka dyan sa sabat? Oh, dikit. Ano na po do? Ito na po. Dikit na, dikit. Ah, sige po. Ano? Wala, dikit naman bibili. Nga, dahil nga. Wala ka na center sa Basta na basta. Wala ka na center. Center mi wala. Center mi wala. Ano ang kamutong tili ni Tana? Pinarty ba? Wave ta? Wave, Dora. Oh, kuman. Di.